sentral nga pwede magamit sa komunidad ilabi na sa mga mangunguma kung dehydrator nga pwede magamit sa pag-preserve sang utan para in kaso miyar sa kalamidad pwede ini mapakaon sa mga apektado sa bagyo. Happy Sunday morning! Are you ready to learn? Are you ready to earn? Ini ang Are You Agreeable? Ano ang tawag sini ganyan, sir? Actually daw molino sa sang sugar mill galing micro lang saya. Micro. Gamay lang ni saya no. Oo. Ideal ni siya sa mga community nga layo sa sugar mill. So instead nga dalon nila ila tubo sa sugar mill. Oo. Dire na lang sa lugar nila sa community. Community based. Ito ideal sini is community based sa. The reason nga nag-put up ko sini kay nag-design kami sini kay sa kabis may farmer istorya sa amon nga gamay ya tubo so layo sa sentral. So kung magpagaling siya daw hindi siya masyado matagaan siyang attention. Hindi siya masapakan. So at the same time, mag-tracking siya ako gasto niya. Oo. So singko ma-design kita sa gamay nga molino nga community base. So dito lang nila galingon ang ilang sila na lang lugar mismo. Oh, tubo nila galingon na lang nila dito ang tubo nila. Anong matabo sa community? Ang tubo dalon na to. Dason kung aga ang isa mga asawa be, madalas sila tubo sa juice nila. Dalon nilang juice sa balay nila. So lutoon nila. Samtang kapang labas sila, kapang limpyo sila, sige luto sang by 11 o'clock may mas kubado na sila. Ng income. So that becomes an additional income for the women also. Oo. Amo na siyang main objective natin. So si farmer may income, ang wife niya, at the same time maka-income man. Samtang wala. Ini sa community, so makadula na to sila kag dito sila mag-juicing. Oo. Pwede man ang community mismo pwede makaluto sa ila tong lugar mismo. Kaya kita karon isa ka sit up diri sa sulod. Makita mo na karon kung ano kadamo ang ato na setup onti sa ini sa more or less mga 600 to 800 kilos per hour man siya. Makaya ya. Oh, almost lapit man sa katonilada isa ka oras. So kung sige galing mo. Do sugar cane gid siya galing ang napagawa mo lang ya imbes nga brown sugar, mas kubado. Mas kubado, including ang imong molasses. Oo. Ang namin sini kay miskin 8% lang imong gross. For example, isa ka tonelada ni imong sugar cane. 8% po silang 80 kilos lang imong produce. Kung times 60 mo lang, that's 4,800 na siya. Ang kitaon mo sa isa ka tonelada mo, no? Kaya abay kung example 100 mga baligana kalabanan sa musong per kilo. So po silingon 800 pesos. 8,000 galing imong isa ka tonelada, 8,000 imong gross na kitaon. So wala pa share si Central eh. Oo. Imotanan. Hindi man imotanan. Of course, bata ka man sa community para sa maintenance and so on. So subo pakita tas imong how it is operate, no? This is a diesel fired. Okay. Diesel driven sa. Sir, ka muna nag-design? Oo, yung design diesel driven sa rason kay kung sa lugar to wala may kuryente. Oo. Pwede man gapo magamit siya. Okay, hindi kinanan, kay diesel siya. Pwede man sa usaran natin sa electric motor kung may kuryente ng lugar. Oo, okay. Gani kayo, why to most probably kalabanan ng lugar dito sa aton. Labi na gina ligwin nga mga umablang farm. Di, amo na siyang ideal ginaton nga setup. Okay. No? So, income generating. Kalabanan mo yung aton design ng mga programa natin pero may ginahimo natin ng mga equipment purposely for livelihood program. Duga nga income sa mga nguma. Mga natin design. Oo. So, pandaron natin sa Sige. Mabalik mo pa rin siya. May Diyos pa na. Pwede pa ni. Pwede ibalik ko nga. Para pwede mo rin sa gamit ko. Pwede mo sa ibuon gatong.
I-strain mo siya. Juice na siya niya. Oo. So mabutang ta na sang lutay nga ano no, liming para mag-settle down ng higko para Ginasala gisanay. sana kaya may mga bilid sila ng residue. Residue niya gamay. Pero magsasarang tawag nga pure na sugarcane juice. Juice no. Grabe. Di na siya lutuon mo na siya sa gamay nga kalahap la. Oo. Pwede gid siya. Dali butang ta na di sa dako na to na kalahap. Sa amo lang to kadamo gali nga kwanto mo damo naman siya Damo na siya, produce. So ang among roll of thumb is 8% lang. Kung maka 10 ka wapo gid. Oo. Yung silingon ng imong output 8% lang. Di ka mabutang sila yan. Dira ka galiming? Bubuhay na da. Siyang kasugod kami siniming. Nagpamakot kami sa dagang tike, bla. Kung paano mag-ubra. Di sila yung maestro. Tawag na ito sila, maestro na yun. Yes, sir. Lutuon mo siya. Pasun pag bukal yan na. Dasun pag kalapuyot yan na. Paong mong pulot. Dasun patuloon mo. Siya lang kay tindi kung ano nga tulo ang kwan. Ilabugulo na mo kung paano. So, ginimo na mo. Medyo scientific do tayo. Kung kuha na mo temperature. Sa temperature kami kabase. Pag nambot mo sa temperature, pwede mo na sa ibakiton. Pag ibutang mo na sa lamisa. So katabo, i-boil na siya after ni. I-boil siya. After i-boil mo na siya, mabutang na matabo siya na mangin. I-boil siya anay for pila usually ano ka lawig? Mga 5 hours, sir. 5 hours. Ano ka damo nga tubugan ni? Isang 5 hours? Pila ka liters? Pila ka liters, sorry? 80. 80 liters. So 5 hours. 5 hours. So pwede pa pabayaan lang anay ito. Biyam lang gani. Kasi kinambar ko si mo ang sa balayan naman niya. Sabi mo lang kadako imo kalaha sa balay mo. Di sudlan mo na sa yara sun kuha mo lang pang laba ka da pang milk. Pagka after mga 11 o'clock bro kay kung do time lang mas dasig mo sa mga tapos mo. Diri sung kadamo ni sa ka mo nga 5 hours saya. So i-boil mo na siya. Dason malapuyot na sama daw pulot. Pagka pulot na butang mo na sa de. Okay. Sino lago-lago mo na siya dito crystallize na sa bait siya. Doon mo ni gamat-amat sir. Kaya mo nang iya product siya na crystallize na siya. So tingnan mo na siya na. Sige sa ulag ka crystallize. So this is the traditional way of preparing yan, no? Oo, gawin jo. Di ideal yan sa mga sa mga community. O community gid kay. Hindi sa high tech mo, no? Of course, we're using stainless kay para lang pwede food grade siya, no? Tagaan sang pan. Subong ilang na ka FDA ka na sini? Approve na kami sa FDA. Food and drug, ini nga mo na process. Approve na siya. No? So pwede na kami kabaligya actually. But would rather na si farmer ang gamit man sini. So later on kung puro organic tani sini ang aton nga farmer na organic sila, ng tubo. Base makakita kita market sa Europe. No? Kaya ang best market sini permi sa always Europe. So Europe is very conscious about their health, no? Europeans, no? So actually, sana din company no Alter Trade Black sa Europe. So si Moscovado, usually si Moscovado, ang bala ako yung kape. Mas nami siya sa kape, Paris. Mas mabra ka suman. Suman, mas nami ang Moscovado. Damo kita gamit actually. Kaya namin na daw gina-consider na healthy pa ni siya kay way kasing chemical nga ginbutang mo. Zero chemical gin siya. Even sa processing mo. Like sa central kaya may mga sulfitation na sila, butang sulfur. Damo sila mga chemical na pasulod. Yun yan. Video ano siya. Daw natural gina nga ito paggamit. So pagkatapos, ready for packing, sir. Ready for packing na siya. Kailangan moisture nga pila? Ang ating sponsor nasa 20 siya. Pero mas maayo kung less ang moisture. Actually, okay na siya, sir. Ang sa 20. Kaya maka-range na sa 6 months to 1 year. Ang iyang shelf life. Shelf life, 6 months to 1 year. Suwara na siya, pwede lang siya yung magkakuan. Okay. Amo na nakasimple, no? So, but sila yung mga dali ma-adapt sang farmers. Actually, mga dar na kabakalan sila, yung mga naghatag na sila sa mga community nila. Mayroon na sila mga community na tagaan sila. Kubot sila kung mayroon si community sang yamini na ginagaling nga. Mga sila nga dagko, magaling nga molino, you know? Pero, ang amo niya, teorya ni Nunay Muraca, rather do small scale lang siya. Mas hapo siya i-manage. So,
Dako mulino maguba budlay reparon so on. Ginaya po kay reparon. May gamay pa gani ta sina sang sa dira. Electric ya. Electric ang aton nga klase ang drive ya, no? Oo. Basta yun ta. Sige ba gani gusto mo bra kami mo molde. Para daw rock blayaw. Cubes ya. No? Pwede man. Ginaulat na naman ito molde. Para sa laysay na siya. Kailangan na siya. Gamit ka. So, mga farmer nga sa kwan, hindi lang bakaklamay. Oo, magamit siya sa balay. Ibos, kung ano-ano dang maubra nila. Oo. Pwede naman ni ma-mechanize ang ulag, pero mas better nga. Nga may kuhan kita. Manual ang tao lang. Eh, siyempre kung masina, may maintenance ka pa. Oo. So, namin sinikay ang mga babae, mga asawa. May extra siya income, makabulig siya sa iya bana. Kuha sila, may pila ka bilong nga tubo, no? Kuha sila 10 kilos ng tubo. Nyate, sa 10 kilos ng tubo, 8 kilos na siya. Kaya mag 80 pesos lang, 6,400 na. Berarti. Dua post gawa. Simple lang, workable siya. Kag subungsan sa mga first world countries gidya, no? Mas kumadong kinapangita. Oo. Not the refined na gani gidya. Okay, refine natin. Ano na siya mo daw, taas ang iyang glycemic. Hopefully, later on, kung may market na ta, makakonsolidate na ta sila nga. Paklo natin ang ila mas kubado. Pwede. Yan ibaligyan natin. Okay na nang namin sinibaligyan actually sa international. Oo. Europe gid. I think ang alternate hindi man nila makakuha kita na no? Although they're selling a lot there. But I think huge pang market sa Europe. When it comes to mas kumano. Labi na gini sa slow food nato nga mo. Yes, yes. Ang angayan gini siya sa slow food. Okay. Look at that, the process is very the traditional way na preserve tayo ang yapon niya kung ano. Sa yapon ng ato na pagpalakat. So, man isang ginagamit natin sa iba natin yung mga produkto. Of course, ato na mga payaya. Piyaya. Amo na usar natin sa piyaya. That's why nga mas nami ang sabor. Mas nami siya kay mas kubado. Kaya kung brown sugar daw, lain ang iya sabor. Oo. Ang amo niya nga piyaya, din ang iya sa puro organic niya piyaya is all mas kubado ang inusar natin. That's why mas tasty siya. Oo, no? Oo. Sa Kasi nakastorya ko sir sa mga local na nagapag-ubra suman sa mga uma-uma. Mas kubado, ganyan ginagamit. Kaya mas aburuso kung kumpara sa pulang. Di pwede ka sila yung obra kung may juicer sila. Oo. Ibang ganing ka juicer lang, di ba kahoy lang. Oo. Hindi ka lang kay kanugon sa kahoy ang iya-pisinsin na masyado maka-extra. Kaya mo na sa mga ato ng mga piyaya na. Finished product. Oo, finished product. Hindi mo na usahan nato magluto ta piyaya. Amo na siya. Hindi mo na tilawan. Mas kubado na piyaya. Oo, namin. Dahil lang sabor yan. No. Ang color depende sa tubo eh. Kaya matter gali sir. Ha? Kaya matter man ang color. Oo, color sa tubo. Kung sa dark color siya, no? Dark ang bang sana. Meron. Hindi ka light man kayo. Yung pag-sir kung dagko na volume, so medyo dark na siya. Ito lang, ganing imo nga, kuwan na rin, magbuha ka lang, computer sa iyang tamis. Bricks. Ang brick siya. So, dapat ara siya naka-range sa 15 to 20. Ang brick. Buta ng tamis. Ang katamison niya. Iwan pwede mo pasobrahan. Dapat ba yung... Namin taktuan lang. No. Kali siya yung pinaka-nubo, nga accepted siya na mas kubado, 13. Pati na siya mag-below. Okay lang mag-up. Yung ato nga tubong inusar, organic na eh. Organic tubo man. Oo, dito na sa mining nato nga umablaw. May umatra sa mining. Nga sa una, tradisyonal na ginausari na sa ulan ni Buyet o Chat. Ba't ko ba? Kung organic ginausarya, bermi. Di, pag karto namon da, mo man ginausar namon subot. Bermi man.
Hindi, kitang piyaya nga Muscovado, ano? Oo, wala Hindi susugod. Oo. Ito shelf life, pinilawig, no? Ito mo sa freezer. Pwede na. Kung magkaon ka, gawa ka lang kung tostahon mo lang. Mas malawig ang shelf life. Eh, wala sa ano mo. Huwag kami utang sang, ano ka na? No extenders. No extender. Mga puro organic dyan. Ara mo, obra piyaya. Tulad mo. Yan. Bite size niya, sir. Bite size. Ay, okay. Hindi na ang class item. Sa kadlaw, pila mo, obra mo yan. Son? 2,000? Oo, kaya na. Manual? 1,000? 2,000, bro. Ah, 2,000 sa isa kadlaw? Ikaw lang isa? Perte. Sila blihot ba niyo? Muna na kinanam, no? Oh, stove lang, oh. Oo. Hindi pwede na mabligya sa mga community. Di ba? Basta bottom line, tani nga organic yung imo nga gamit sa kalaman ang imo blamas kubado. Ani sa Muscovado, ano natabo para nag-amunisyon? Flour na, mix na. Flour kag tubig May flour na. sa tubig. Amo na tayong ginasulod mo. Oo. Amo na ginasulod mo yung sol sa sulod. Feeling, yun akong feeling. Amo nang feeling niya. Dito subong sa Negros Street Fair, basta nagligar si Manameng. Oo. Sol? 3,000? 3,000 isa isang semana? Hindi, adlaw. Isa kadlaw? Dito sa trade fair. Ah, amo ni siyang Hindi, isa siya. Ang upo, ang tao nga man ni Francine yung obra. Lasig lang. Oh. Oh, tangan daw. Okay. Income naman ng ano. Oh. Ato objective ya, si mga kooperative obrahon taya. Oo. Hindi kita, kung doon ka obrama kami, hindi kita makalamo ya. Eh, parang ang income, makadto sila. So, ilang man kami mag-share sila sa technology sa ila, sa mga community, ang partner sa ato nga advocacy. Kag ini ang programa para sa mga mangunguma, programa sa mga luyag magtuon sa pagpanguma. Kita liwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?